Kasi ang kabataan ngayon, hindi ko maintindihan, pag binasa ko sa mga Facebook, kung makapag-komento ang tatapan. Sobra to. Nung bata ako, magmula, nung nagkaisip ako, hanggang 12 years old, wala akong model sa buhay ko, kundi na. Kaya tawag sa akin, Mamas Boy. Sa totoo lang, napagbibintangan tayong playboy. Yan ang lagi. Ang sabi nila, si Robin Padilla, maraming naging girlfriend. Maraming minahal yan. Pero, maraming paninira sa kapatid ninyo, sa uncle ninyo, napakadaming paninira. Pero kahit isa, walang nagreklamo dun. Wala kayong maririnig na kahit isang babae ay niloko ni Robin Padilla. Sa totoo lang, kahit naman yung idol ninyo, si Daniel Padilla. Yung taong yan, yung batang yan, pantayan ninyo kung paano lumaki yan. Isang bata na nagkaroon ng napakalungkot na kabataan, pero nagtiis, minahal yung nanay. Siya tingnan ninyo. Wala na kayong ibang titignan pa. Siya na tingnan ninyo. Kumikita ng malaki, binibigay sa nanay, binibigay sa kapatid, binibigay sa tatay. Tingnan nyo kung nasaan sa ngayon. Napakaswerteng bata sapagkat hindi naging madamot sa pera, minahal ang magulang, minahal ang kapatid, minahal ang mga kamag-anak, hindi nagdamot. Kaya tuwing ako po ay dumadapo ulit dito, nakakatapak ulit dito, ako po ay tuwang-tuwa sapagkat napakalayo na po ng narating ng pagkulat ng Basilan. Palakpakan mo natin si Kong Lucy. Gusto ko lang pong pasalamatan muna ang atin pong, ito, ang batang ito. Maliit pa to, alam ko na. Balang araw magiging parang si Jose Rizal ito. Ang tawag ko ito, si Jose Rizal. Sapagkat nakikita ko na sa kanya, siyempre, iba talaga yung ang magulang mo ay salamin mo. Ibig sabihin, kung ano yung nakikita mo na ginagawang maganda ng magulang mo, talaga president. Inshallah. Maraming salamat. Alam mo, Iho, okay magkalala, wala naman akong COVID. Pero 2 linggo na akong may flu. Hindi ko alam kung anong tumama sa akin. Ako ho ay nagpa-check up na, sabi ng doktor, wala. Heart of an 18-year-old. Sabi ng doktor, pero hindi nakawala yung buko. Kaya ho, hindi ako nakarating kahapon kasi medyo hirap-hirap akong bumangon. Pero pinilit kong makarating dahil nakapangako ako sa iyo. Ayokong isipin mo na si Tito Robin, bolero pala. Basta sinabi ko, basta nakakalakad, maglalakad ako papunta dito, anak. Mabuhay ka. At siyempre po, nagpapasalamat po tayo sa idol naming lahat. Ito, maging Bangsamoro, kahit balik Islam, basta nangarap ka ng Congressman Jose Rizal. Ito, matindi ito. Matagal kong sa field kung ako'y nasa anak Mindanao. Basta kami ang ipinadadala, laging dalawa. Marami kaming napuntahan, magulo yan, tahimik, kasama ko to. Norhaya Makusa. Punta, sister. Parang nag-diet tayong dalawa, kumayan tayo ha. At syempre po, babatiin ko rin po ang executive assistant ng ating guys po, pasensya na po. Ito po, kababayan ko to na napunta din at napighani din sa Basilan. Pareho po kami tika-Bicol, pareho kami tika-Jose Pangaliman, Brigadier General Alvin B. Luzon, sir. Ako ang nagbigay sa amin ni Kong ng napakasarap na breakfast, sir. Thank you. At ating pong city at pong city legal officer ng Isabella City, Attorney Azlan Imran. Bobby. Ako. At batiin ko din po yung aking dalawang kasama na galing din sa Manila. Yung aking pong US, Atty. Philip Burado. Atty. Philip, alam niyo pag linggo, hindi ko nakikita ho yan. Kasi takot din sa asawa yan. Pero ngayon, gusto niyang sumama dahil gusto niyang makita ang Basilan. Kaya palakpakan po natin. At siyempre po, yung amin pong manager sa showbiz event sa Ibigales. Mga gusto mag-artista, yan po kayo makatry. Yan po ang manager ni Andertis. Manager ko, manager ni Gaston Curtis, Daniel Padilla. Ayaw ko lang ako. Okay. Marami atang gustong mag-artista dito. Kaya nyo, alam nyo ba, pangarap namin yan ni, pangarap yan namin ni Combo G. Na isang araw, mag-shooting kami dito ng pelikula. Kaya ba kayo mag-artista lang? Matutuloy yung pelikula natin ko. Okay. Kaya marami ako pamangkin dito. O mga pamangkin. Napakasarap maging bata. Alam nyo, kung kaming mga matatanda, kung tatanungin nyo kami, kung anong pipiliin namin, yung buhay pa namin ngayon, o yung buhay namin yung bata kami. Isa lang isasagot namin lahat. Sasabihin namin sa inyo yung buhay namin yung bata kami. Kasi kung buhay namin ngayon, dami namin problema. Mga problema, totoong problema. Hindi kagaya pag bata ka, wala ka pang iniisip mo pala kung saan yung landas na pupuntahan mo. Napakasarap nun. Kasi namimili ka pa lang kung saan yung kakahakin mong landas. Kaya, napakaswerte ninyo at meron kayong isang amin na naman na nag-guide sa inyo. Kasi kung wala kayong guide, eh baka maging Tito Robin kayo. Alam niyo, meron kayong agad ganito. Binabasa ko yung pagpasok ko. Committee on Environment. Napakahalaga niya, mahalin ninyo yung kalikasan ninyo. Kasi yung taong walang pagmamalasakit sa kalikasan, kako yan. Committee on Education. Napakasarap pakinggan. Alam ninyo, napakadaming tao nagmamagaling lang. Ang dami niyan dito sa Pilipinas. Naku, kumakabas. Kumakabas! Akala mo ang tatalino. Pero mga tanga naman. Kaya mabuting mabuti na meron kayong ganito, Committee on Education. At tatandaan po ninyo, yung tao na tinitingnan namin lahat dito. Di lang ako Lahat ng Bangsamoro na nasa kanyang pag-iisip, isa lang ang masasabi namin tunay na governor na nagsilbi dito sa bar, sa buong arm. At yan si Buding. Yan, pangahawakan natin yan. Hindi ko pwedeng sabihin sa inyo na kaming dalawa, hindi ko mataas ang inabot naming pag-aaral. Ako, criminologist ako. Sa computer naman, si Brother Gujib. Wala kaming doctorate. Pero pagkaparamihan tayo ng naitulong at nagawa sa bayan, baka yung mga doctorate, ganun lang. Kailangan, pag nag-aaral kayo, isinasapuso ninyo at isip. Pag-isip, kurakot yan. Kailangan sa puso at sa isip. Okay, pangatlo. Committee on Health. Nako, ang tao, pangit ang health. Pangit ang pag-iisip. Kaya dapat, yung health. Saan ba mag-uumpisa yung health, mga anak? Mga mga pamangkin sa ambag. Pag may sakit dalawa, nakakatawa naman yung isang batang may kulay ng buhok. Pamangkin, ano ba? I love your hair! Pinipindin nyo na matuto kayong magtanim. Yan ang isang bagay. Alam na ba na si Amin nag-invento yan ng plastic na on active citizenship yan. Mga anak, huwag tayong tambay lang. Kailangan meron tayong ginagawa para sa bayan. At tandaan ninyo, kung hindi kayo ang kikilos para sa sarili nyo, walang mangyayari. Kaya itong ginagawa ninyo, ito na yun. Ito ginagawa nyo, ito na yun. Kaya palakpakan ninyo ang mga sarili ninyo. Committee on Peace and Security. Ito, kailangan nito. Kasi ang bansang walang peace and security, tandaan ninyo, walang kakulan. Wala yan. Kaya kita ninyo, kayo ang salamin. Ang Basilan ang salamin sa buong Pilipinas. Kasi ang Basilan, nakita mo, nung nagkaroon ng peace and security, gumaya kayo ng bulok. Ngayon, sinasabi ng gulo, ng sulok, sila may peace and security na rin. Ang buong Pilipinas, sinasabi ng mga punong-puno ng NPA dati. Ngayon, sinasabi nila, wala na raw silang NPA, sila ay may peace and security. Saan pa lahat nag-umpisa yan? Dito yan, nag-umpisa lahat sa Basilan, kaya palakpakan nyo sa Pilipinas. Ito ang salamin. Kahit sinong tanungin ninyo na nasa military o polis, dito nag-umpisa yan, na nawala yung mga rebelde. Kaya dapat pangalagaan ninyo ang peace and security. Kaya itong ginagawa ninyo, nakasuporta ako dito 100%. Ngayon, bilang pagtatapos, mahalin ninyo yung nanay ninyo. Kasi ang kabataan ngayon, hindi ko maintindihan. Pag binasa ko sa mga Facebook, kung makapag-komento ang tatapang. So ako ng tatapang. Minsan, mag-iisip tuloy ako, kung hindi nila nilirespeto yung nakakatanda sa kanila, ano wala yung respeto nila sa magulang nila? Kaya sana, mga anak ko, mga pamangkin, huwag na huwag ninyong pababayaan ang pagmamahal ninyo sa magulang ninyo, una sa nanay ninyo. Una sa lahat, nanay ninyo. Ako, nung bata ako, magmula nung nagkaisip ako hanggang 12 years old, wala akong model sa buhay ko. Kaya tawag sa akin, Mama's Boy. Kasi ang pagmamahal ko sa nanay ko, sobra-sobra. Kasi sobrang pagmamahal ko sa nanay ko, lahat ng niligawan ko ng 12 years old ako mananda. Mga, isipin nyo, elementary ako, niligawan ko high school. Nung high school ako, niligawan ko college. Kaya lagi ako busted. Noong ako naman ay naging 40 years old na, nararamdaman ko na yung aking testosterone, nararamdaman ko na yung pagkalalaki ko. Naging idol ko naman yung tatay ko. Siya naman ang minahal ko ng tulo ko yan. Kaya ang tingin ko naman, sa mga babae, laging kailangan ako ang mag-aalaga sa kanila. Kaya ang advice ko sa mga lalaki, tatandaan ninyo, ang babae ay minamahal. Huwag niyo sasaktan ng mga babae. Bakit kung mag-react ang mga babae, parang mga lalaki, ano ba? Asa ba mga lalaki dito? Di ba marunong mag-alaga ang mga lalaki? Ano? Ako. Palagay ko. Alam nyo, may kasabihan na dapat nating tandaan. Kapag ang isang komunidad daw, o sa, itong kasabihan ito, tribo eh. Pag ang isang tribo, hindi na kayang pangalagaan ang papurihan ng mga kababaihan, ibig sabihin, yung tribo na yun ay papunta na sa extinction. Kaya dapat, mga mahal kong mga kalalakihan, huwag kayong pumayag na mga kababaihan ay gumagano. Naku, delikado ko. Kailangan, lagi ang kababaihan ay ganyan. Tandaan ninyo yan, mga anak. Ako, Sa totoo lang, napagbibintangan tayong playboy. Yan, lagi. Ang sabi nila, si Robin Padilla, maraming naging girlfriend. Maraming minahal yan. Pero, maraming paninira sa kapatid ninyo, sa uncle ninyo, napakadaming paninira. Pero kahit isa, walang nagreklamo doon. Wala kayong maririnig na kahit isang babae ay niloko ni Robin Padilla. Lahat yan, sasabihin sa inyo, minahal ako ni Robin Padilla. Kaya sana, mga anak, tandaan ninyo, mahalin ninyo yung magulang ninyo, nanay ninyo, tatay ninyo, at kung sino man yung kaisa-isa sa buhay ninyo, mahalin din ninyo ng sobra-sobra. Kapagkat ang karakter ng isang tao, hindi mabubuo yan kung meron sa tabi mo umiiyak. Tandaan mo, hindi kasi swertihin kahit anong galing mo. Kahit anong sabihin mong nag-aral ka sa ganito, ikaw ang pinakamagaling. Pero hanggat meron kang katabi, sa tabi mo ang katabi mo, na inapi mo, o talagang hindi mo tinrato ng maganda, hindi ka siswertehin. Dahil dito sa mundong ito, maniwala kayo sa hindi. Kailangan good karma. Kailangan yung ginagawa mo, kabutihan, mabalik sa iyo yan. At yung ginagawa mo, pangit, babalik sa iyo yan. Kaya mga anak, saka inyong edad, tandaan ninyo, ngayon pa lang, umpisahan mo ng magtanim ng maganda. Kaibigan ninyo, pamilya ninyo, kapatid ninyo, kamag-anak ninyo, laging magtatanim kayo ng kabutihan sa kanila. Hindi importante na sikat ka. Alam nyo, madaling maging sikat sa amin. Sa totoo lang, kahit naman yung idol ninyo, si Daniel Padilla. Yung taong yan, yung batang yan, bantayan ninyo kung paano lumaki yan. Isang bata na nagkaroon ng napakalungkot na kabataan, pero nagtiis, minahal yung nanay, siya tingnan ninyo. Wala na kayong ibang titignan pa, siya na tingnan ninyo. Kumikita ng malaki, binibigay sa nanay, binibigay sa kapatid, binibigay sa tatay. Tingnan nyo kung nasaan sa ngayon. Napakaswerteng bata sapagkat hindi naging madamot sa pera, minahal ang magulang, minahal ang kapatid, minahal ang mga kamag-anak, hindi nagdamot. Yan ang idol ninyo, kaya siya titingnan ninyo. Kaya sana, kasi ako, pag sinabi ko ako tingnan nyo, layo na lang ingat natin. Lolo nyo na ako. Pero si Daniel, dahil siya ang idol ninyo, tingnan nyo siya mabuti. Huwag lang nyo tingnan nyo kapugian lang. Kasi kapugian, naririkokin na yan. Kapugian, kagandaan, naririkokin na yan. Ang tingnan nyo lagi, yung kabutihan ng puso. Tayo naman sa Islam, sa Christianity, kahit anong religion, ang pinakamahalaga sa lahat, yung laman ng puso mo. At yung laman ng puso mo, yan ang uusbong. Pag-usbong niyan, lahat na ng swerte, lalapit sa'yo. Sabihin ko na, success sa pag-aaral mo, trabaho mo, pera, susunod na lahat. Kaya lahat ng ito, magiging successful ito kung ang atin ay maganda. Yun lang ang mga may iwan ko sa inyo, mga kamangkin, tandaan ninyo, itong buhay natin, sa mundong ito, pansamantala lang ito. Kahit anong yaman ng abutin natin dito, kahit saan tayo makapunta dito, kahit ikaw na maging pinakasikat, ikaw na ang pinakamayaman, ikaw na ang pinakamakapangyarihan, pero isa lang na sigurado dito. Ang matatandaan sa'yo ng tao, matatandaan pa ng tao bilang isang magandang tao. Yun lamang po, maraming salamat. Maraming salamat, Senator Robin Padilla, Senator of the Republic of the Philippines. So hanggang dito lang tayo mga tol. Maraming salamat sa panunood at patuloy na suporta. God bless you sa inyo lahat. Hanggang sa muli, paalam.